Ito naman ang sayote ko mga kapaparts. Maliit pa siya, sana mamunga to. Namumulaglag na yung ampalaya natin mga kapaparts. At kung gustong magluto papaya sa manok, meron naman papaya dito. Safford Jokes. Si Karma. Uy, very good, very good. Parang man maluya man aldos. Diyan ba si Karma? Bonito man di Karma. Bonito man, aba. Ite. Nay. Kamu huwag ka lang kamakitos. Huwag ka lang. Lagi mairo. Siya mas este si Milky. Este si Karma. Mga kapaparts, ito mga aso nagbibigay saya pag nandito ako sa bahay. So kiss. So dito tayo mga kapaparts habang maliwanag pa. Thanks God kasi maaga tayo umuwi. So anong gagawin natin dito ay maghanap sa tabi-tabi kung anong pwedeng gagawin para hindi naman palaging nakaupo nakaabang sa TV. So yung isang araw nandito ako, may video ako dito na nag-cultivate dito. So ito na mga kapaparts. So sa nakita nyo, nandyan na yung lugbati ko. Balang araw ay aakyat na yan dyan. Ayan, buhay na sila. So bibisan na natin ng tubig ngayon. Buti na lang hindi hinukay ng mga manog. So malambot ang lupa dito. So may video ako nito mga kapaparts. Sana napanoorin nyo yan kung paano ko itong ginawa, paano cultivate, no? Upang sa ganun balang araw ay maging green itong lugar na to, puno ng lugbati leaves. Upang sa ganun hindi na tayo magkuha pa ng mga gulay o magbili pa ng gulay sa merkado. Pag may lugar na pwedeng tamnan, taniman. So ito ang gagawin natin mga kapaparts para hindi na tayo bili ng bili pa. So ano kaya to? Parang halaman to, hindi. Sana isa rin to sa mga gulay na tumutubo dyan. Ayan ang lugbati natin. Medyo buhay-buhay na. So ilang buwan lang ay lalaki na to mga kapaparts. So ayan, sa ngayon makita natin parang maliit pa sila masyado. So ganun lang. So dito naman ay iniimpisahan ko na dito maglinis mga kapaparts. Ipabulok tong mga sagwan ito, yung mga grass, sakate, ibulok natin dyan para maging fertilizer din. Pwede din natin tamnan dito kung ano-anong klaseng mga gulay. So yung sitaw ko, sa awa ng Diyos, may pumutok na isang sitaw dito mga kapaparts. Ang iba dito hindi pa pumutok, o kaya siguro sira yung butil, no, hindi tumubo. So isa lang siya, mayroon pa doon. So dito ko naman yan ipaakyat para hindi sayang yung area. Kaya ko itong tinakpan talaga ng sako mga kapapart, kasi sa loob dati yung garden ko dyan. Yung garden ko dyan dati, dyan ako nagtatanim ng mga upo, mustasa. Kaso ngayon hindi ko pa na umpisa na i-cultivate ulit kasi may mga tubig pa dyan. Dyan pumapasok yung mga alagang manok ng kapit bahay. So kaya ginawa ko tong cover na sako para hindi sila talaga makapasok.
So dito naman ngayon sa labas, challenge talaga. Kasi nandito to sa labas. Challenge sa mga hayop, alagang hayop ng mga kapitbahay. So ayun, dito ko inubos yung oras ko habang maliwanag pa na i-cultivate tong mga area, upang sa ganon tayo hindi na magbili pa ng bili. So pwede rin tayo magtanim dito balang araw ng kamatis, sibuyas, at saka ampalaya. Gagawa tayo ng seedling ng kamatis, maglagay tayo dito kamatis para hindi na tayo magbili ng kamatis. Magtanim tayo ng sibuyas para hindi na tayo magbili ng sibuyas. Yun, ganun lang mga kapaparts ang paraan para hindi tayo ng bili pa. Sa kunting sweldo na natanggap natin ay masisip na natin. Kung gulay lang ang pag-usapan, hindi na natin ito bibili pa. Ito naman ang sayote ko mga kapaparts. Maliit pa siya, sana mamunga to. Kasi mahirap, first time ko to na itanim dito mga kapaparts yung sayote. Kasi itong sayote kasi ay gustong gusto sa mga malalamig na area. Dito hindi man masyadong malamig, sana mamunga to siya. So kasi mahal ngayon ang mga sayote mga kapaparts. Nung una nung kabataan namin, way back 1985, ang isang bunga ng sayote na ganito kalaki, 3 piraso, 1 pesos. So 35 centavos ang isa. Sa ngayon mga kapaparts, yung ganong kalaki ngayon ay 15 pesos. Kaya sinusubukan ko talaga na itanim tong sayote na to. Sana mamunga to kasi sobrang mahal na ngayon mga sayote. Sana mamunga to. So maraming manok. Anong ginagawa ko? Nilagyan ko ng sako upang hindi hukayan ng manok yung puno. Kasi yan lang talaga ang kalaban natin dito mga kapaparts, yung manok. Hukayin niya yung lupa. So yung puno naman ng sayote o sa mga gulay natin ay masasaktan. Para hindi sila masaktan, dapat alagaan mabuti. Yun na lang ang ginagawa ko. Tinakpan ko na ng sako. Wala naman tayong plastic. So ayan, hanggang mamunga to ng maayos mga kapapart. At dito naman sa kabila niya ay meron naman ako dito na ampalaya. Namumulaglag na yung ampalaya natin mga kapaparts. Kaso lang nandito yung mga manok. Tingnan nyo yung manok ng kapitbahay ko. Ang laki-laki. 4 yun sila. So hindi natin maiwasan yun. So at kung gustong magluto papaya sa manok, meron naman papaya dito. Yung ganito lang mga kapaparts ang buhay. At kung gusto naman magpaasim, meron tayo dito na bilog na kamyas, ibang bilog para pampaasim yung mga kapaparts. Kung gulay lang ang pag-usapan, hindi na natin ito bibili pa. Anong bibili natin ngayon sa market ay isda na lang, basta mga kunting ingredients. Kung anong kulang dito, yun lang ang bibili natin. So makapag-ipon na tayo. So sagtulad sa inyo mga kapaparts na walang ganitong area na ganitong laking area, I suggest pwede rin kayo maggawa ng garden sa pamamagitan ng mga paso, balde, palangganang bulog, balde at saka mga malalaking lata ng pintura. So ang lupa ay mahanap lang natin yan sa likuran ng bahay natin o kung saan may mga basurahan na sinusunog. Pwede natin kuha doon ng lupa para idagdag kasama yung mga damo, no? Ito yung damo. And then alagaan lang natin mabuti upang matamna ng halaman gaya ng pechay, mustasa, radish, sibuyas na green at kung ano-ano pa. Kasi yun lang talaga ang palagi natin ginagamit sa kusina mga kapaparts. Mga ideas
para hindi na tayo bili ng bili pa. So mga kapaparts, thank you talaga sa palaging panonood dito sa Paparts Jokes, sa tutorial gardening and tutorial cooking. Mayroon ako mga video dyan na nagluluto ako na ang gulay ay galing lang dito sa aking bakuran. So ang talagang target ko, gusto ko na lahat tayo ay maiwasan na yung bili ng bili pa sa merkado. Magtanim ngayon, isang buwan lang may pitsay na tayo, isang buwan lang may mustasa na tayo, so 2 buwan lang may kamatis na tayo, sa 2 buwan lang may sibuyas na tayo. So hindi na tayo bili ng bili pa, para gaya ng sinasabi ko, budgeting. So mga kapaparts, thank you for watching, and I will praise God that we are all protected and blessed from Him. God bless you. Safford Jokes.